Yon, magandang gabi Pilipinas, magandang gabi mga boxing fans, sportsman po at ngayong gabi hey. ako mainit-init po ang ating pag-uusapan dahil kasama natin ngayon ang isa sa mga veteranong sports analyst na kaibigan natin, JMC Yasa, at walang iba. At syempre mga idol, ano ba pag-uusapan natin dito yung mainit na naging resulta nung laban nung nakaraang Sabado at ito nga po yung uh, John Casimero versus dito kay Yukinori Ogune. And of course, pag-uusapan din natin yung binitawang mga pananalita uh, nitong si Coach Nonoy Neri according sa kanya pong uh, observation sa naging uh, palabas ni John Riel Casimero dito. But anyway, unang-una, magandang gabi bro. Kamusta? Uh, I'm good. Thank you so much for having me. Alam mo, brother, ang daming... <laughs> And daming requests, and daming nagsasabi na sir, magano kayo mag-sparring sessions live kayo ni Attorney Ed Tolentino pag usapan niyo yung but unfortunately guys, hindi naman namin I I can't come up with the manpower to uh you know, to do an episode of sparring sessions. Uh I tried Attorney Ed, I tried several other people na hindi ko na um uh, bawagitan ko sino pero hindi talaga eh, hindi talaga kaya. And of course, ako naman sa akin, gusto ko na naman pag-usapan yung nangyari dito sa event na to para mahimay natin ng uh, okay. maayos. Kasi as far as I'm concerned, wala pa naman naging in-depth analysis talaga kung ano okay. nangyari dito sa mga bagay-bagay na ito. And dumabas nga yung exclusive interview ko kahapon kay Coach Nonoy okay. Neri. Eh. Nakadagdag pa ng usapin yun. <laughs> so, <laughs> oo. So this will be a good one. And again, thank you so much for having me. Looking forward to this uh, conversation. Ayun, ako maraming salamat din bro at uh, ka ng imbitasyon. Pero ito, simulan na natin. Uh, we all know what happened dun sa labanan uh, na uwi sa technical draw. Reason that is because of the, the accidental headbutt. Now when I checked it, parang hindi naman sa mukha, parang hindi naman sa kilay, bandang sa noo. But I never know, baka ganun kalaki, no? Uh, mm -hmm. sa bandang ulo kaya hindi ko masabi kung ano ba talaga yung tunay na dahilan bakit hininto ng referee and uh, when you saw na nakita nakita mo bro na yung tali yung bandana na itong si Ogoni ay eh, nakalagay doon sa bandang ulo at wala sa kilay so ano yung nag reaction mo doon? Well, of course just like you medyo nagulat ako kasi usually when you talk about accidental headbutts kailangan yan yung mga damage na it would hamper or could affect his performance sa fight 'di ba? Draw okay. cut. Yun nga, sabi mo ang layo eh. Dito sa uh -huh. bandang taas. I mean, if that was sa eyebrow dito sa ilalim na ano, maintindihan ko eh or siguro sobrang aksidente na balian ng ilong, 'di ba? Uh -huh. I mean, I think they could have allowed it to continue eh. I think okay. they could have allowed it to continue. Eh, yun na, nauwi na sa technical draw. Uh, and since the fight is not official until, you know, the fifth, the fifth round, the supposedly. Fifth round. oh Oo. Mm -hmm. and that was the fourth round. Eh, ayun yung nangyari sa resulta. Pero kung merong nakinabang sa technical doon na yun, na nakinabang doon si John kasi Oguni was really, you know, pouring it on in two and three round, in rounds two yeah. and three. And uh, nakita natin si Janel, he was gassed. He was gassed so bad in that fight. Um, after the first round, nakita naman natin talagang humihinga na sa bibig yung mama. And you know suffice it to say honestly erwin it was the worst uh, general Casimero i've ever seen and i've followed this man's career for so many years and I, i never in my wildest dreams na you know naisip ko na makikita kong ganun yung magiging performance ng general Casimero. o oh nga naalala ko bro uh, the last time nung uh, na interview ko uh, kasama natin dun sa okada no one thing na tinanong ko clearly was ano ba yung nakita nilang medyo kakulungan uh, dito kay Janrel uh, Casimero I ask Jason uh, Casimero directly at umamin sila na ang naging isa sa mga problema is yung stamina and your hang yung hangin ni Janrel Casimero at sinabi din nila na moving forward ito yung kailangan nilang uh, ayusin para sa susunod na laban nitong ano si Janrel Casimero but unfortunately parang hindi natin nakita ang solusyon yun doon. Mm-hmm. Yeah, you know what? After the Casimero-Filippos ng Itumbao fight. Um Binag-usapan namin 'to ni General Casimero. Oh sorry, ni Attorney Ed Tolentino, no, mm -hmm. after the fight. Kasi J General also looked gas in in that fight, mm -hmm. no. Medyo binabitis sa hangin, but of oh. course he was able to finish the fight until the 12th and oh. final round. They made it to the judges scorecards. Yeah. And more importantly, he won that fight. Now, kung babalikan niyo 'yung sinabi namin doon guys, ang sabi namin doon ni Attorney Ed Lentino, one of the reasons why he gassed out so early was because he didn't pace himself. Okay. Hindi siya naging efficient sa gas tank niya. Okay. Why? Number one, wala kasing scouting report yung Filipos ng Itumba. Eh alam naman natin, wala tayong makita kahit sa YouTube. Sino ba ito? Saan ba nang galing itong tao na ito? Eh wala tayong makita kung ano bang ginagawa nitong tao na 'to. And then, to. Okay. Nakuha ko siya, nakuha na ko siya ng uh, interview. Uh, nakuha na ko siya interview nakuha na ko siya ng training it was that from that video na naka, nakakuha tayo ng glimpse kung ano okay. bang daladala tong Philippines ng itumbo kaya nga sabi ko Diyos ko naman kung ganito lang ang dadalin neto <laughs> eh hindi talaga siya manalo kay General although yung video na yon merong missing doon kasi hindi nila ako pinayagan na videohan yung ano nila yung punch meet session nila okay. it, it looked good naman and sinabihan naman ako na condition talaga yung fighter so okay Going back dun sa May, sa event sa Okada, very clear, hindi siya mm -hmm. naging efficient sa gas tank niya. No? Hindi siya Correct. naging efficient. He tried to finish the guy early, but it didn't work kasi antibay pala. Si General mm -hmm. naman sila nagsabi mismo, may lakas din naman pala. Correct. Okay? Nakarating siya 12 round, and you'd think, you know, since we regard Janriel Casimero na mayroong mataas na fight IQ as someone na kaya mag-adjust, you would actually think na hindi niya oh, he will not make the same mistake dito sa uh -huh. Yukinori uh, Uguni. Uguni Diba? but of course this is a lesser opponent than ng itumbuan uh ano -huh. nakita naman natin uh, even though he's a former world champion this guy is semi-retired boxing coach na ngayon Diba? siguro uh -huh. ang dami niyang client bagong clients ngayon sa gym eh kasi Correct. ang ganda na ba nung pinakita niya kay Casimero eh Kasimero, Diba? Uh -huh. kung ikaw ang estudyante talaga mag-e-enroll ka na ngayon kay coach uh -huh. uh, Uguni Diba? Correct. so He's, you know, given that he's a lesser, he's a lesser opponent. Mm -hmm. But you would think na in general kasi would have the foresight, would have, you know, would have learned from the last fight na okay, you are being fed these opponents na it's hard to really know the background at this mm -hmm. point of their careers, no. So you would think na okay, baka hindi na baka hindi ulitin yung pa parehong pagkakamali na okay. alam mo yun, susubukan mm -hmm. yang tapusin in the early going tapos kakapusin siya later on kasi yung laban niya kay ano yung laban niya kay Nang Itumbo first half of the fight wala na pagod na siya nandoon ka pa, magkatabi na. tayo binapalood natin yun di ba nagkakatingin uh -huh. na tayo nagkakatabi <laughs> na tayo ano to di ba but again that was only because he was not efficient no he punched mm -hmm. himself out early here's the problem he did the same thing correct <laughs> kay Ugoni he punched uh -huh. himself out as early as round 1 kaya going into round 2 Diba? Sa bibig na humihinga yung boxingero. sabi, uh -oh. siguro mga pilos po, natural, humihinga sa bibig. Hindi po kasi ganoon sa boxing. Ang mga mm. kondisyon po na boxer, ang ginagawa po niyan, naka-mouthpiece ka, kakagatin mo ng matindi yung mouthpiece mo so that you can take the best punches and then you breathe in and out sa ilong mo. Mm. Ang nakita po natin kay General Casimiro, as early as round 2, humihinga na po siya sa bibig. Ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin kinakapos kinakapuspo sa hangin yung tao. So, sabi nga ni, ano, Coach Nonoy Nery, nakakapanibago, And yes, talaga nakakapanibago, nakakagulat. Ako sa akin ang pinaka nakakagulat is the fact that Jeanriel Casimiro did not learn from the last fight. He was not mm -hmm. able to adjust, 'di ba? He tried the same trick against mm -hmm. uh, uh against Felipe's ng Itumbo, and he tried it again. <laughs> Dito kayo guni. Guni. Mm -hmm. 'di ba? And it, again, it didn't work. So are we gonna see it again for the next time? Kasi you know, ang alam ko kasi Jeanriel Casimiro nakakapag-adjust eh. Alam ko 'yung fight niya, oh, in Agreed. fact, 'yung Filipos nang ng Itumbo nanalo siya doon kasi he was able to adjust. 'Di ba? Nung nakita niya nang hindi niya na kayang tapusin baragin yeah, yeah. mm -hmm. lang ng gano'n ng kadalisi uguni, he adjusted on the fly. 'Di ba? He correct. tried to box more. Hindi siya basta-basta mm -hmm. basta nag, you know, hindi siya basta-basta bumara-bara na. Correct. But this one, going into this fight, wala ay wala wala 'yung adjustment and he was, you know, getting hit in the body, he was eating those jabs, he was eating 'yung straight on top. So, it really looked bad. It really looked bad uh, para sa kanya. Oo nga. Eh, yun, napanood ko nga yung interview ni uh, interview mo kay Coach Nonoy Neri and very precise yung sinabi ni Coach Nonoy Neri na talagang uh, naniniwala siya na kailangang uh, magbago uh, yung uh, magpalit sila ng trainer, magkaroon ng strength and conditioning and nutritionist. Uh, when Coach Nonoy says uh, trainer, ang ibig niya sabihin head trainer, pero nandun pa rin si Jason Casimero at ang uh, pabor din po si Coach Nonoy Neri about mm -hmm. dun kung kukuha sila is yung foreigner na. Yung uh, may pangalan na talaga. Which I think mm -hmm. of course uh, napakaganda knowing na ito yung weakness ni Jandrel Casimero. Now, um, Coach Nonoy Neri, ang pagkakaalam ko, huling kita nila, huling pagsasama nila was way back with uh, uh, Rigondo. Yes. Oh, oh. And uh, Nonoy Neri, talagang kilalang kilala itong si John Drell Casimero. Now, if you think bro, uh, pag sinabing head trainer, they have something in mind na pwedeng pumutok at uh, kumabit dito kay John Drell Casimero? Mm -hmm. that's, that's a very good question. Ano? First things first, okay, nag <laughs> even before na lumabas yung balita, yung sinabi ni Masayuki ito, na mm -hmm. it is time to look for a new trainer for Janriel. Mayroon na rin mga ganong criticisms that, okay, the guy is not performing the way he used to. Okay? Ngayon hanap Alright. tayo ng ibang trainer. And hmm. I also agree with Coach Nonoy Neri. Hindi naman porkit naghahanap ka ng isa pang trainer, eh sisipain mo yung kapatid Alright. tatang sisisantihin mo. It doesn't work that way, guys. Um pwede namang nasa kampo, pwede namang maging assistant coach si Jason or whatever function he can serve sa hmm. team. But, you know, just hire a guy who can really help you with your conditioning and your ano, preparation sa training, hmm. 'di ba? In fact, diyan brother. 'di ba one of the hall of fame trainer Nacho Beristain, 'di ba Si Nacho mm -hmm. he is always the head trainer pero hindi naman siya nagpa-punch mitts ah Kilala niyo ba si Nacho uh -huh. 'di ba Si Nacho ang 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 trabaho ni Nacho ay nasa labas siya ng ring siya ang nagda-direct siya ang architect siya ang nag-nagdi-device mm -hmm. ng game plan Okay Correct. but he's not mm -hmm. in the ring to to hold the punch mitts for the fighters Ayun ang sinasabi mm -hmm. ni coach Nery mm -hmm. And ako agree mm -hmm. ako doon Now if kung gusto nila na maging pad holder si Coach Jason, pwede rin naman eh. Pwede rin naman. But then again, magdagdag ka ng additional mind. Mag-magdagdag mag, ka ng additional help sa kampo mo, yung strength and conditioning, nakita naman natin eh, di ba? It doesn't take an expert to see, di ba, na talagang kinapos naman doon si Janrel kasi meron anong klaseng sinungaling ka ba? Kung sasabihin mo pa na hindi kinapos yung tao sa laban na yun. So makakatulong din sa kanya yon. Lagi yung tatandaan, guys you idolize this man, General Casimiro, for his previous performances. Correct. Okay? For his previous performances, kasi naging halimaw siya. A lot of people idolize this man for what he did against Solani Tete. Okay? Tandaan nyo, when he prepared, when he fought for Solani Tete, sino yung mga tao sa likod niya? May strength and conditioning yeah. coach ba siya? Di ba? Sino Meron. yung mga nasa likod niya? Nung ginagawa niya gitong humaribas in the early going of the fight, nakita natin first three rounds si, si ito si uh, Duke Mica, Okay? Duke Maica, yeah. si, si Duke Mica nilikpit niya in in, in three, rounds. three rounds. Hinarabas niya ng hinarabas. Pagkatapos nung laban, nag one hand push siya pa kasi condition yung General Casimiro. Mm -hmm. The General Casimero you're seeing right now, haharibas ng first round, babalik dun sa kanyang corner, lawet ang dila. Mm -hmm. Okay? Kasi ubos ang hangin ng tao. So what does it say? It has something to do with the, with the preparation. The guy is not getting any younger. He is 34 years old. And 34. I agree with with Coach Nono Neri. This could be the prime years for some fighters. But you know, yeah. this this man has many fights under professional fights under his belt. Thankfully, thankfully, si kasi Miro po ay hindi pa tumanggap ng matinding punishment throughout his career. So yeah. kaya niyang bumalik eh kaya niyang bumalik kasi hindi siya hindi siya shop worn na fighter. Okay? So there's hope for this guy, but it's just a matter of getting him back to tip-top shape. Again, kung idol niyo si Casimiro, alangan namang idol niyo si Casimiro kasi yung nangyari kay Akaho, okay nang itumba. Uh -huh. ko eh, sino ba naman magsasaalangan namang lalo na ngayon. Sabihin mo mas idol mo, 'di ba? Eh na kay Ugoni, uh -huh. nakita niyo naman yung nangyari kay oh, idol niyo ba siya dahil doon? Diba idol niyo siya kasi nakita niyo yung performances niya kala. Tete, 'di ba? Nakita niyo yung kala do ka. Ayun ang idol ng tao na General Casimiro. Ayun yung 100% preparado na General Casimiro at ayun ang kailangan ng General Casimiro moving forward. Forget na Oya Inuwe. Uh -huh. Kalimutan mo muna yung tertert turtle na yan. Okay? Kasi talagang wawasakin kanina Oya Inoue kung ganyan ang galaw mo. Uh -huh. To be fair, ako naman kahit nung prime niya, hindi naman ako nainiwala tatalunin niya sa Inuit, to be fair. But I believe that he's going to give the man a great fight. I think he's going to perform a lot better than, you know, at Duni. least full tone. Oh. He's gonna perform better than, you know, Paul Butler. Okay? Yes. Sa ngayon, ando na tayo. You want this big fight. And I get it. Diba? And nasa kanya mga titalo, it's a big man fight. It's the Naoya naoya Inuit sweepstakes. They're living Correct. in in the lower hmm. weight classes. Eh, kita mo nga, pati si Tanque gusto. Oo. Oh. <laughs> diba? Because eh. These people in the lower weight classes They're living in the Naoya Inuit world And they want the Naoya Inuit sweepstakes If you're going to throw your hat sa sweepstakes At ganyan, ang iyong magiging performance nako po na, hu Huwag naman Huwag mm -mm. naman Kailangan ngayon, ang focus muna natin Ay ibalik natin si Jarrel Kung ano siya at 100% Ayun muna pag muna tayong maghanap ng iba kung ano-ano, mag-focus muna tayo doon sa fighter kasi posible pa, pwede pa. I agree. Tulad nga ng sabi ni Coach Noni, Neri 34, nako pwedeng pwede pa yan. So long as makikinig itong si John Rale kasi doon sa mga tao na dapat na tamang mapakinggan at isang tabi yung mga tao na nagdidikta ng hindi naman tama para sa kanya at uh, naniniwala din to si Coach Nonoy Neri na sabi niya na Basta tamang advice, John Gianri, Riel, Casimero can definitely make it. At uh, sana, hopefully, ito, tulad din sinabi ni Coach Nonoy Neri, no? malanding dito kay Naoya Inoue. But at this point, ako parang napakalayo pa talaga. Napakalayo. No, napakalayo, napakalayo pa. Alam mo, dati, ito, napag-usapan lang ha, before napag-usapan lang. And again, hindi ako nagsabi nito ha, si General. Ibabalik ko yung sinabi ni General. There was a point in time na napag-usapan, what if, di ba, what if umakyat si Jerwin ang Kahas sa 118 at labanan si General Casimero. Natatandaan niyo yun, guys. Nagreact pa si Jerwin dito kasi sabi sa kanya ni General Casimero, ba't ko lalabanan niya, Ano na mapapala ako sa kanya?" 'Di ba? Unfortunately, ibabalik natin sa kanya yung tanong. E ano namang mapapala sa iyo ngayon ni Naoya Inoue? Wala naman talagang mapapala. Kasi kung ganyang performance, eh talagang kahit si Carl James Martin ipupuulbosin eh, siya, 'di ba? Oh. So, wag muna. Again, naniniwala tayo sa talento at galing nung general Casimero, Okay? Pero ngayon, ang kanyang direksyon at ang kanyang focus, huwag si Naoya Inoue. Okay? That's, you know, that's a dead wish. Okay? Wag mm -hmm. Huwag muna yon Mag-focus muna tayo in getting him back in tip-top shape. And then, once you perform, okay, once you get back to that you know, Jean-Riel Casimero that we all know, that we knew, mm -hmm. once upon a time, Then okay let's start talking about you know other big fights again. I agree katulad nga nito um uh, naalala ko yung uh, naipost post mo no uh, dahil may mga laban itong supposedly si Jeanriel uh, Casimero na hiniling niya no in the likes of uh, champ supposedly uh, champ Donnie Tudor na Oya Inoue also have Luis Neri Luis Neri is calling him out Mm -hmm. uh, na sana mangyari, mangyari yung laban nila pero kung sakasakali at this point kung doon iaakyat itong si Janriel kasi meron do you have anything in mind kung mag sila nitong si Luis Neri alam mo yung Luis Neri I've always been a firm believer okay one gusto ko yung laban na yan para kay Janriel mm -hmm. okay gusto ko yung laban na yan kay Janriel kasi yung laban na yun, may mapapalashe di ba rankings wise uh -huh. di ba when it comes to fighting a big name meron siyang mm -hmm. mapapala sa laban na kung kumbaga may makukuha siya Diba other than of yes. course the reason why he's doing this is the payday and maganda naman talaga ang uh, premyuhan Riel kasi Casimero uh, uh, sa kanyang career uh, ngayon. But yung Luis Neri may mapapala siya uh, career wise, okay, legacy wise and rankings wise. Mm -hmm. okay. okay, so napakagandang laban 'yun. I've, I've always been a firm believer na tatalonin niya naman si Neri. Mm -hmm. Lalo na nung nakita ko si Neri tsaka si Froilan Saludar. Nakita right. ko sabi ko ay nakopopulbosin ni Riel really, ito kung ganito lang ang gagawin. Mm -hmm. Okay? Pero kung yung pinakita ni Luis Nery versus Foilan Saludar itatapat natin sa version na pinakita ni Jeanriel Casimero kay Ugoni. Ugoni. Uh -huh. Wag muna. Wag na rin muna. Wag na rin muna kasi sa totoo lang kahit sa blow by blow baka mahirapan ka makakuha ng isang panalo. Kung isang round eh talagang uh, papaguring ka. Again, tatandaan niyo po, hindi to hindi ito personal hindi po ito atake kay Janderl Casimero kasi kagaya po ninyo gusto kong makita mag-flourish yung tao eh Alam natin na hindi he is more than that as a fighter but this is what's happening right now to his career you know to his performances he can be so much more than that okay So nung punta siya sa Treasure Boxing Promotion anong sabi niya I have four names Meron akong wish list di ba Inuwen Donaire Rice Alim Luis Neri Okay. Doon sa pinakita niya kay Coach Oguni, sino ang tatalunin niya doon? Uh, that's wala. a big question, parang wala. Wala. wala oh, sasagutin ko na, wala uh -oh. siyang tatalunin doon. Wala siyang tatalunin doon. Okay, sa ngayon, wala siyang tatalunin talaga doon. Kailangan niya munang ibalik yung laro niya. And then he will have a chance. Ibalik niya yung laro niya. I'm sure. Kakayanin niya na si Donaire. Donaire is, you know, as rich father time as well. Uh -huh. Rice Salim could be a little tricky Luis Neri, I'm convinced that he can even knock this guy out But not with the kind of performance You gave last week uh, last No week. way diba? So hindi, hindi pwede yung ganun Again, the focus Should not be Naoya Inoue anyway. the, the focus should not be vlogging diba? The focus uh -huh. is getting back In shape, getting back To your tip-top form For this, you know for For the big fights ahead For the fights ahead Correct. Just like uh, katulad nga nung uh, uh, na nabanggit din ni Coach Nonoy Neri, no? base sa kanyang observation, at uh, the moment na tumunog yung bell, balikan natin yung laban, bro. Sa round one, ito harabas na si Jandrell Casimero. It looks like talagang gusto niyang i-take out early on itong si Uguni. Ngayon, ang napansin dito ni Coach Nonoy Neri, ang talagang plano nitong si Jandrell Casimero is tapusin with a one-punch. Hindi siya nag-set up. Wala siyang trap. Wala siyang decoy. Which is normally, ito yung nakita natin nung halimaw na general Casimero when he faced Zolani Tete Dukmaika and Guillermo Rigondo but somehow parang wala is this is is this with uh, kakulangan ba to sa masabi natin preparation according dun yeah. sa kalaban or talagang wala silang game plan of course okay ito ito Erwin na lagi ko sinasabi it doesn't matter what you know it uh -huh. doesn't matter what you can do Okay, kapag kulang ka sa conditioning, alam ng utak mo yung kailangan mong gawin, but your body cannot respond, 'di ba? Mm -hmm. Tingnan niyo laban kay Ugoni, General Casimero again, babalikan natin yung tete fight. The reason why he was able to penetrate Tete was because he knew how to use his angles, 'di ba? He can tiptoe around his opponent, Diba? ba? nasa gilid niya na pinagsasapak nang ganun, uh -huh. 'di ba? Bulagta si Tete. Kasi at that point in time, condition siya, kaya niyang gawin yung mga bagay na yon. Ngayon, siguro kaya niya pa rin gawin. But, pinapreserve niya yung kanyang stamina. Because if, if he keep doing those, eh, hindi siya makakatawid. Hindi niya matatapos. Di ba? Diba? Okay. So, napipilitan siyang lumaban with whatever he has sa kanyang gastang. Tingnan mo, yung sa Uguni fight, why, why, why did Ogoni keep hitting him to the body with the jab and straight on top? Kasi nasa harap na lang siya eh. Di ba? sa mas mataas, mas mahaba yung galamay ng Oguni. eh. Bakit mo tinatayuan? Bakit hindi mo gamitin ang isipin mo? Di ba mas higit na magaling si Tete doon? Si Tete, uh -huh. pinabulagta niya in three rounds yung ugun, binaksing boxing siya ng ganun. Ano nangyari? Sure. Di ba? He looked old. He looked old overnight. Okay? And again, kahit anong pagsisinungaling na gawin ng kanyang biggest fans, nakita po ng buong mundo nakita ng tao kung ano yung general na pinakita doon. So, hindi nila madedenay yan. Okay? Again, focus. Focus tayo. Not sa vlogging, di ba? Mm -hmm. Not kay na Inoue, kundi sa pagbabalik ng tip-top shape. 100% general kasi merong. Agree. Uh, kasi yun talagang ine-expect eh. Knowing that uh, ito si Jandrel Casimero, eh, napakaraming followers, napakaraming fans. Ngayon, regardless, uh, may mga solid fans din na talagang napap napansin din yung nangyari na yun. Nakakulangan si, uh, sa stamina at saka sa conditioning nito si Jandrel Casimero. At uh, syempre, mga bashers nandiyan dyan din. But at that point, uh, in unity, in unison, isa lang sinasabi nila, it's all about stamina and everything. Kasi napansin ko nga, nung nakita natin sa Okada uh, sa kanyang uh, final press con with NJ Tumba, parang he really mahina eh. Parang nanghihina siya. It's because of nagbabawas yung timbang eh. With the yes. right uh, nutritionist, definitely makukover yung everything, lahat-lahat. Uh, yeah. And we will mm. be expecting a different genre kasi meron. Now talking mm. about nutritionist, uh, kasi uh, strength and conditioning at the same time, alam natin before na Coach Memo Heredia was there with him uh, mm -hmm. sa kanyang uh, malahalimaw um, na version. But at this point, uh, dito sa atin sa Philippines, ano, you know, we, we all know na meron din tayong mga magagaling na mga nutritionist. Do you have something in mind na pwedeng maidikit uh, maidigit dito? Uh, mm -hmm. Kanyang okay. Okay. First things first, no? strength and conditioning and and nutrition it that works hand in hand eh, no yeah. because your nutrition is is what ang, ang, ang in charge dyan is what you feed your body siya nagbibilang ng calories ilang calories ang kailangan mo ganto ganyan strength and conditioning coach siya yung gumagawa ng mga exercises workout plan you know to get you in tip top shape ngayon may mga strength and conditioning coach and nutritionist na at the same time kasi alam nila the, the likes of coach memo diba ang ginagawa niya right. naman yon at the same time total nabanggit mo yung ano yung press conference na inatenda natin na uh, last May, 'di ba? Speaking of his nutritionist, natatandaan ko yung mama nandoon sa kabilang lamesa. 'Di ba? Kumakain ng Skyflakes. Skyflakes, yeah. Eh uh, hindi natin hindi sa saatin makasabay ng pagkain yung mama. Yeah. 'Di ba? Ewan ko kung sinong nutritionist ang papayag ng Skyflakes ang kinakain ng uh, fighter niya, pero ganun po yung nangyari doon. And of course, making the 122 pounds is not easy for General Casimero. 118 wasn't easy, ngayon 122 is uh, becoming hard. Ngayon, meron ba tayong mga strength and conditioning coaches sa Pilipinas? Yes. Meron po. Pero kung ako ang tatanungin mo, kukuha ka na rin ng strength and conditioning coach. Huwag ka na kumuha ng putyo-putyo, may pera ka naman eh. 'Di ba? Uh -huh. Meron dyan mga certified strength and conditioning coach. For one for one example, yung taga Mandaluyong si Jason Pedro. nag aaral pa po sa ibang bansa 'yan. Nag-travel pa para mag aaral para maging certified strength and conditioning coach, 'di ba? Ang dami. Ang daming options si John Riel meron. And I won't even be the one to recommend him a trainer a strength and conditioning coach. Mm. Right now, what's important is the the team has to explore, 'di ba? Mm. Kung sino ang magiging perfect fit para sa team nila, then tap that person. Ito lagi ko sinasabi. Uh, may nagtanong din sa akin doon sa aking uh, Facebook page. Uh, sabi nagsabi sa Sir JM kung uh, kukuha ng trainer si ano, si Janriel sino kaya ang maganda. Ang pagkuha po ng trainer kasi, hindi lang yan basta nakukuha ka porkit sikat eh porkit magaling. Di ba? Ang pagkuha ng trainer, it, it has to mesh with the fighter style and they have to jive. Okay? They have to mesh. Okay? Kasi kahit anong pangalan, kahit anong big name ng trainer na yan, pero yung style ng fighter at ang coaching style ng boxing trainer ay hindi nagtutugma, walang kwenta yan. Walang kwenta yan. Okay, bigyan ko kayo ng example. Historically speaking, 'di ba, when you talk about Freddie Roach, what kind of trainer he is? He's is very offensive-minded. Eh ngayon, pumunta sa kanya itong si uh, American. Na alam mm -hmm. naman natin eh na parang Kastilyong buhangin ang uh, panga, 'di ba? Eh 'di ba, kapag ka nalanda na mo ng isang malinis yon, eh talaga namang 'di ba, tutupi, tutupi. Eh e, <laughs> Eh laban niya kay Danny Garcia, napuruhan eh anong oh. Uh -huh. order instruction pa sa kanya ni Rose kasi very offensive mind. eh. 'Di ba? Hindi ganoon ang kailangan coach ni Amir Khan. At that point of his career na check na yung kanyang chin, hahanap ka ngayon ng coach na may speed ka na. You have a, a pretty good defensive arsenal. Humanap ka naman ngayon ng coach na wala namang makapagpatibay ng pangamoy eh. Ganyan na talaga yan. Hmm. Inborn na. Di ba? Kasi Inburn. yung buhangin na yan habang buhay. Pero uh -huh. maghanap ka ng coach na pagbibigay sa'yo, di ba? ng defensive tools. And Freddie Roach was not that trainer. Okay? Balik ta rin natin. Di ba? Ricky Hatton. Nilamanan ah. si Manny Pacquiao. Eh, eh, ang kinuha naman coach ay si Floyd Mayweather Sr. Eh, Magaling nga naman si Floyd Mayweather Sr. Kaya eh, eh, lang, tuturuan ka nun mag-shoulder roll. Eh, ano naman is shoulder roll ni Ricky Hatton? eh inside fighter yun. Pangalawa, ay. si Floyd Mayweather Sr. Eh, hindi marunong mag-punch mitts from a southpaw stance. 'di ba? So disaster din. Disaster. Diba? Uh -oh. So what I'm, what I'm saying is this. At this point in time, ang importante kay General Casimiro ay mag-explore, maghanap ka. Hindi porket Freddie Roach ay magtutugma kayo. Mm-hmm. 'Di ba? Oy, Freddy Roach na 'yan eh, but hindi ako gagawin kay Roach, hindi. You know, kailangan mag-jive, kailangan mag-fit yung styles nyo, mag mesh styles nyo. He was a good fit with Coach Nonoy Neri. Kaya nga, di ba, sabi ko, <laughs> Coach, kung babalik ba, kung kukunin ka uli nila John Riel Casimero eh ano uh, papayag ka ba na maging trainer niya ulit? Sabi niya due to conflict hindi na pwede. Okay, that's one uh, person off their list. Kung i-explore nila yung ano na yon, yung option na yon. So ngayon, anong gagawin mo? You have to look around. You have the resources, 'di ba? Ang ganda <laughs> ng premyuhan mo. Look around. 'Di ba? Train with several other people. Tingnan mo makiramdam mo kung sino ang babagay sa style mo. ba diba? Sino ang mag-fit sa team ninyo? Mm -hmm. And then take it from there. ba diba? Kasi, katanong, kanina dito sa comment, ako na lang daw mag-training. Eh bakit? Papayag ba ako maging trainer ni Janriel? oh, O, ba diba? Kahit na sabihin uh -huh. natin, at kung pumayag ako, magiging fit ba kami ni Janriel? di ba diba? Hindi po, Correct. it doesn't work that way. Hindi ka magbabatulan mm -hmm. ng pangalan. Kailangan makabuo kayo ng something in that training camp for you guys to be effective. Ayun yun. Agree kasi kumbaga, kitang-kit na nak, nakita naman natin uh, before Mark Magnifico Magsayo was with Freddie Roach and then all of a sudden uh, parang hindi sila masyadong uh, nagja-jive and then he moved to uh, Coach Marvin Sumojo right now. So parang ganun yung nangyayari. So ang napaka-importante talaga is kung paano kayo magdidikit. Ayun ang kahit sa namang sports, kahit sa namang sports yan talaga yung yes. ano eh. Um, yes. ang talaga yung bentahe regardless kung boxing, basketball or anything. Oh, Solo, kahit sa basketball, as... diba? ba? And again guys, mm -hmm. uulitin ko, hindi naman, hindi naman kailangan tanggalin si Coach Jason eh. Diba? ba? If Coach Correct. J, if he wants Coach Jason to be there, if Coach Jason wants to be in the team, by all means, go ahead. Mm -hmm. Pero, kailangan maintindihan ng team that they need an additional mind. Someone with more experience. Diba? ba? Sama na may talino na idadagdag sa team. Hindi naman kabawasan kay Coach Jason yun eh. Kasi alam mo, uh, Erwin, sa totoo lang, kapag ka nagdagdag sila ng trainer ng diyan sa kampo nila, who do you think benefits from that? 'Di ba? Other than Jared, yeah. Coach Jason will benefit from that too because he's kung he's going to be open-minded, makaka-pick up siya nang yes, mga ng lessons pointers. ng wisdom doon yeah, sa trainer yeah. na yon and moving forward magagamit na yon maybe kahit pagkatapos niya na kay Janel, nakita ko may mga bata sila ngayon na tina yeah. magagamit niya yon so the team not just general but the, the entire team benefits from this okay so hindi po kabawasan kay coach Jason kung siya ang sinasabi nga ni coach uh, Nonoy Neri na ikaw ay mag-step aside hindi po okay matututo lahat lahat magbe-benefit from that kung kung mangyari yon. Oo nga. Eto, bro, kasi nabasa ko rin kanina sa comment, ano, uh, ang isa, sinasabi ng mga nagko-comment dito ng mga uh, fans din is the reason ba, kung bakit ayaw humanap uh, ng ibang head coach or trainer nitong si Jason is the reason is ayaw na niyang ibigay yung sinasabing ng mga fans at uh, 10% sa earnings nitong si John Riel Casimero. Now, do you think meron bang katotohanan sa ganyang klaseng uh, Uh, mga usapin or sistema. <laughs> ano sa sabi mo rito? Okay. Nakikita ko rin yun, di ba? Actually, nakita mo naman yung post ko, di ba? 3,000 plus comments, 2,000 plus comments. Eh? Oo, eh, sila dun. <laughs> Nagra-rumble sila. Ako, naghahanap ako ng... Ako kasi gusto ko minsan matatawa. Alam mo naman tayo, di tayo na-stress sa basher, nalilibang tayo. Oo. So ako, naghahanap ako ng, oh, sino kaya ma mapansin ko dito na pwede maasar, 'di ba? May na-post yat. Na. Kasi nagpaanap ako. Ah, ito, okay, pwede to, sorry. Kidding aside, brother, I do not know coach Jason personally. Uh -huh. Okay. On that level, para sabihin ko na itong taong to ay swapang lamang uh -huh. na itong I don't know him too much for me to say na okay baka 'yun nga ang case. Sa boxing setting kasi, brother, ganito. Uh, it's either 10% ayun kasi yung traditional practice 10% sa trainer or okay. a fighter offers a fixed purse a fixed salary dun sa trainer. Okay. okay? Bibigyan ko ng idea ang team kasi meron dito ah. It doesn't have to be 10% all the time. Mag-offer ka, 'di ba? Mag-offer ka and then that could be a little over than 10%, that could be less. Why don't you okay. offer coach Jason a fixed a fixed salary. It doesn't have to be 10%, it doesn't have to be higher, it doesn't have to be lower. And then yung okay. trainer, you know, offer him a fixed salary. Depende sa magiging premyo nung boxingero. Bibigyan ko kayo guys sa isang example kasi tayo hindi tayo nagsasalita dito ng puro ano lang. Puro walang basihan. Walang basihan. Okay. We're na. talking from experience. At bibigyan ko kayo ng ng mga pangalan na very familiar sa inyo. Okay? When Oscar De la Hoya asked Floyd Mayweather Sr to train him for his fight against his own son Floyd Mayweather Jr. Ang sabi ni Floyd, ang sabi ni Floyd Sr, sure, I want 2 million dollars. That's less that's less than 10%, guys. Kasi napakalaki ng kinita nung laban na 'yon. Grabe, ang dami nung pay-per-view nung laban na 'yon at one point in time naging top pay-per-view 'yon. 'Di ba? Hindi pumayag. Si Oscar De La Hoya. Ano nangyari sa Oscar De La Hoya? He went to Coach Freddy Roach na reportedly, reportedly, Oscar De La Hoya paid a million dollars. Parang wala yeah. pang ahatang 1% yung 1 million nun eh sa yeah. kinita ni De La Hoya. So what am I saying? If we're only looking at the digits, if we're only looking at the numbers, 10%, you don't have to stick to that tradition. Maraming ways around it. Sa boxing, you have to know how to negotiate. You have to know how to navigate through people. Negotiate. You're a boxer. May manager ka. Correct. Si uh, Jose de la Cruz. Have, Jose de la Cruz, negotiate for that. Ito pa. <laughs> Ito. From personal experience, ikikwento ko sa inyo. Ah. Years ago, I was a boxing trainer sa Singapore. okay And I am a licensed professional boxing trainer, even though ngayon hindi ko na na-renew, pasuna, pasuna yung lisensya pasuna. ko eh. Oh, I, I used to be a, a licensed uh, professional boxing trainer ng uh, Games and Amusements Board. no? Nung bumalik ako sa Pilipinas at isa sa mga fighter sa Singapore na gustuhan ng aking program, na gustuhan ng aking coaching, okay, tinawagan ako. Tinawagan ako, Coach JM, we want you here. Here's what we're going to offer you, Guys, sasabihin ko na sa inyo, sasabihin ko na ino-offer sa akin, okay, $1,000 ang ino-offer sa akin. Sabi ko, ako naman, sabi ko, sorry, but even though sagot na naman nila yung flight, accommodation, food, lahat, everything is paid for na para yeah. doon sa boxer. So, kumbaga, wala na akong gagastusin doon. But may, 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 salary for that supposed fight, for that supposed training camp, mind you, 30-day training camp lang yun, 30-day training yeah. camp, was going to be $1,000. Bumalik ako, sabi ko, you know, honestly, I'm not, I'm not gonna let you pay me a thousand dollars because I'm going to lose more money. Diba? Kung pupunta ako mm. ng Singapore para i-train ka, mag-focus ako sa'yo and then you're going to pay me one thousand dollars, I'm going to lose a lot of money because dito sa Pilipinas, marami, alam mo naman yung er, area, marami tayong pinagkakaabalahan, marami tayong ibang mm. ginagawa dito. And I cannot afford that na mag-focus sa isang bagay for a thousand dollars. So, nag-offer ako ngayon. Hindi ko na sasabihin kung magkano. But if you give me this amount of money, let's do it. I'll hop on the plane. ba? Diba? As mm -hmm. early as tomorrow, punta na ako Singapore. Kasi palapit ni Laban niya eh. And the fight's gonna be in Singapore. Lisensyado naman ako. Mm -hmm. Alam mo, sabi sa akin nung manager, sabi sa akin, but JM, we're only getting paid $2,000 for this fight. Pinakita sa akin yung kontrata. Anong ibig sabihin nun? supposedly, 50% ng purse ng buksingero, sa akin na mapupunta. Because they're offering me a fixed salary. Okay? Ngayon, thankfully, yung boxer na yun, meron siyang management team. Maybe, other than his purse, may makukuha pa siya. I don't know. Hindi ko na, hindi ko na inalam. Okay? But my point is, it doesn't have to be 10% all the time. Negotiate! Diba? Don't be hell-bent dun sa 10% na yon, Because, you know, may wiggle room yan. Correct. oh, yun, yun, naman talaga yung napaka -importante. And I think, tulad nga ng sinabi mo, eh, mas maganda na mayroon mga tao behind uh, dito kay General kasi that can help him doon sa mga bagay na katulad ng mga ganyan. Uh, when, balikan lang natin, when he was with MP Promotions, parang iba din, di ba? Uh, well prepared, lahat. Wala na silang aatupagin. Magti-training ka na lang at eto, you have enough. Uh -huh. Uh, days para mag-training, you have the mm -hmm. best nutritionist, you have the best uh, strength and conditioning mm -hmm. uh, coach, and then yung trainer as well. So talagang solid. Kaya nakita natin yung kakabang mm -hmm. John Riel Casimero. Now, uh, dito sa ganitong senaryo… Uh, By the way, that, brother, ha? sorry. Bro. Since nabanggit mo yan. Guys, bago magalit yung ibang tao, hindi ko rin naman po sinasabi na bumalik siya sa MP. Yes. <laughs> Di ba? Wala rin naman akong sinasabi na bumalik siya sa MP. He's free to choose his team. He has that okay. liberty. If he wants to make his own team, pwede rin naman. Di ba? Pero tulad nga nung sinasabi ni Erwin kanina, sa MP, everything's provided for. Nandiyan ka na. May, kung alam mo lang yung mga <laughs> mga nalalaman ko inside MP, talagang going the extra mile naman si Sean Gibon. Sasabihin nila, sabihin yeah. nila, ang mahal, ang mahal ng bayad dito, di ba? sa gantong setup kay, kay Sean, sa ganyan. Okay? But guys, you have to remember. Okay? For you to get premium services, you have to pay a premium. Yeah. Di ba? You're getting premium services eh. Di ba? Nandiyan sila may mo. Di ba? Mm -hmm. Oh. Eh, that's why you have to pay your premium. Eh, premium yung nakukuha mo eh. Di ba? Eh, pwede ba namang bumili ka sa Divisoria ng 20 pesos na t-shirt at akala mo itatagal yun ng dalawang taon. 'di ba? Uh, okay. Syempre hindi. O punta ka dun sa Nike, bumili ka ng tigda 2,000 isang t-shirt, parang ganto, yung sports manda, mm, 'di ba? Baka baka, mapama, baka, mapamana mo pa sa anak mo. Okay? Premium, okay? But then again, hindi po natin sinasabi na bumalik si General doon. If he wants to be there, he he can choose. He can decide whatever he wants. Ayun yung kinaganda dito eh. ba? Diba? He is at liberty. Ang tanong dito, why he's not making that move? ba? Diba? Mm -hmm. That's the hindi question. niya ba nararamdaman sa sarili niya na ganoon na yun nangyayari? Hindi niya ba nakikita na he's on a, you know, grabe, yung fall from grace niya. So, again, hindi lahat ng tao maintindihan to, Hindi lahat ng tao magiging open-minded. But I just want to make it clear, I'm not even asking him to be back. Even if he wants back, eh, can he go back anyway? I don't know. <laughs> diba? Uh, that's the so, question, eh? oh. th those are the things you have to keep in mind. Yeah, correct ah, uh, ito nga nabanggit din ni nabanggit ni Masayuki ito that uh, General Casimero aminado nitong si Masayuki ito na uh, too far pa for Naoya in and uh, he he, na he needs to do something uh, dito kay General Casimero and one thing that he says uh, malino na malino na sinabi niya that he will be dadalhin niya itong si General Casimero sa Amerika at uh, para mm -hmm. makakuha ng bagong trainer and uh, dun sa sinabi niya na yun they have uh, katulad ng sinabi ni Masayuki ito, do you think na unti-unti i-build up niya na kukuha ng bagong trainer and then uh, mm -hmm. itong mga strength and conditioning on the line? Kasi na kay Inji Hitumba, ang una ang labanan, 12 rounds. Tapos dito mm -hmm. naging 10 rounds. Eh, marami rin nangangamba rito. Baka sa susunod na laban, 8 eh, rounder na lang. Bababa mm -hmm. ng pababa. And I think yung plano na yun ni Masayuki ito, eh, papunta ba dun <coughs> sa ganong linyada? Mm -hmm. Okay. Actually, bago, bago ko sagutin yung tanong mo, strength and conditioning. Another person na gusto kong ibato dito ha. Yung uh, kuya ni Stephen Luman. Nakita kilala niyo guys si Stephen Luman, former bantamweight champion ng Brave. Uh, mm -hmm. Contender ngayon sa one championship. Nakita niyo kung gaano ka condition yon, kung gaano kabato bato bato Akala niyo ba team lakay kayang conditioning nun? Hindi. Ang conditioning nun sa sniper gym, okay? Ang conditioning nung sa kanyang kuya, uh, if I'm not mistaken Vince Luman, okay? Mm -hmm. Pwede, ang gandang setup nun, 'di ba? nasa Baguio ka high altitude training tas kukuha ka ng proven and tested na na conditioning coach okay that's another name that we can throw and proven talaga na hindi lang si Stephen na pupunta dyan. ibig ng mga ibang kilalang mga fighters natin sa mixed martial arts sa taga Baguio na kahit hatapatakbuhin mo na limang araw hindi papawisan nagi-strength and conditioning coach doon sa sa kuya ni Stephen Luman so that's another interesting name that I can bring up Mm -hmm. One, okay. Ito ang kailangan, hihimayin ko tong sagot ko dito para sa'yo, Erwin, kasi mar okay. wala pa ako nakitang nakapaghimay ng ganto dito sa laban na to eh. When this fight with Yukonori Oguni was made, ang purpose nito ay dalawang bagay. One, it's a showcase. When you talk about the showcase, it's going to be about the performance of Janriel Riel Casimero alone, what he's mm -hmm. going to do inside that ring. Number okay. two, It's an audition. When you say an audition, this is their way ipakita as a team treasure boxing promotion na okay, we deserve a big fight with Naoya no Inoue. Okay, punta muna tayo sa showcase. Supposedly, kami, sinasabi namin ni Atty. Ed Tolentino eh sasagasaan niya lang itong Ugoni. Eh showcase mm -hmm. fight nga eh. Diba? Uh -huh. Showcase nga eh. Kung titingnan mo, yung depensa niya kay Duke Micah, diba? He, that guy was uh, honest na tayo, no-namer wasn't mm. even even the top 10. That was a showcase fight against Janrel yeah. uh, for Janrel kasi meron nakita naman natin nag-showcase naman talaga si Janrel eh pinagbabanatan ba naman ng three rounds mm diba, puro power punch eh wala nang parang combo na nasira ang reverse uh -oh. di ba? ginulpi ng ginulpi eh nakita na natutuwa yung mga tao hanggang ngayon alam ko viral yung video na yon that was a showcase so in the first part sa showcase part part nitong Oguni fight, nakapag-showcase ba siya hindi. hindi siya nakapag-showcase. Eh round to nga pa na eh. 'Di ba? Nagduduwal mm. na yung tao sa kanyang corner, 'di ba? So hindi 'yun showcase. Okay? Ang na-showcase dito, even though this fight ended via technical draw, ang ang tunay na panalo dito ay si coach Yukinori Oguni kasi ang daming clients niyan ngayon. Isipin Definitely. mo. He was brought there to get knocked the hell out. 'Di ba? Bin, inupakan niya yung in general kasi meron. Unfortunately, nung round 4, nagkandakat. Okay? Nagkandakat. So, nakuha nang nagkandakat. Baka sabi madami. Yeah. Isang kat. eh na ano, kahit na, kahit na, technical draw yan, if you look at if you look at the bigger picture, panalo na si Yukinori Oguni dito. Eh, isipin mo, hindi hmm. naman na naglalaban ito. ba? Diba? Correct. Ang highlights nito ngayon, nagmi-meets -me na sa gym. ba? Diba? Hmm. na. So, madami siyang clients na dating sa kanya. Kasi coach na siya, guys. Coach na siya ganun na yung binigay sa'yo. Oh, ito na. Okay? Ratsadahin mo na ito. Parang awa mo na. Magpakitang gilas ka sa Japanese mm -hmm. fans. Pakita natin na kailangan katakutan at karapat dapat ka lumabang kay, kay uh, na Naoya Inoue. Eh, hindi nangyari. Di ba? Napagod. Mm -hmm. Nagkanta duwal sa corner, unfortunately. Okay? And for reasons na discuss na natin. Pangalawa, is yung tinatawag nating audition. Mm -hmm. Kasama na dito yung buong team. Okay? Kaya mo ba mag-promote ng ganyang kalaking event sa Japan? Kaya mo ba mag mag-come up with an undercard? Nakita natin, ang ganda ng undercard ha. Yeah. I, yung kay Vince Parans, I enjoyed uh -huh. that fight. Yung Froilan Saludar, Honestly, yeah. I picked Froilan to lose that fight and he won. I think the undercard, uh, you know, somehow delivered. Not all of them, there was another fight na medyo di ko nagustuhan but all in all, uh, mostly, the undercard delivered. Pangalawa, Okay. Sinasabi po na, sinasabi lagi, itong si General Casimiro sikat sa Japan. Okay. Mm -hmm. Can you sell tickets? Okay. For them to sell tickets, that that responsibility doesn't rest on the shoulders of General Casimiro alone. It's a collective effort. Yung marketing, mm -hmm. yung PR, lahat. Diba? Nakita Correct. po natin, eh, ang daming bakanting upuan. Mm -hmm. Diba? Hindi po sold out yung venue. Sorry to say. Ang dami pong bakanting upuan. Okay, kahit na pinagpapatay yung ilaw sa ibang space ng arena, marami po talagang hindi pa na-occupy na upuan. Mm -hmm. So excited doon sa edition na 'yon. Pangatlo. Okay? Kung gagawa kayo ng event dito, maganda ba yung undercard? Maganda ba yung build up? Makakabenta kayong ticket? Pangatlo, makakakuha ba kayo ng international press coverage? Kasi pag sikat ka, oh. ibig sabihin pinag-uusapan ka sa buong mundo. Correct. Di ba? Oh, ay eh, nakakuha ba ng international press coverage? Sa tanong kita, Erwin, nakakuha ba tayo? wala eh. Wala. wala. So, mm -hmm. in that regard, nagfail, nagfail as a collective yung yung promotion. Yung promotion. Ironically, ironically, <laughs> ironically, Erwin, it worked to their advantage. Alam mo kung bakit? Mm. Eh, kasi showcase turn disaster nga yung event eh. Ah, nga. Can you imagine if the whole world, if they were able to gather this media Uh -huh. that much attention to this fight. The headlines will be brutal, guys. Hindi 'to may intindihan ng maraming tao. Uh -huh. Pero kami sa PR in Communications and Media, alam namin 'to. The headlines would have been brutal sa nangyari nung gabing 'yon. Okay? Now, what was the saving grace for that fight? It's it's Masayuki ito. Kasi pinakita uh -huh. nung Masayuki ito that he is, you know, a level-headed leader. Okay? Na pinakita niya, pinatunayan niya that he is a thinking promoter. Eh kung mm. ibang promoter yan, sabihin, eh, wala, eh, hinedbat lang. Di ba? Uh. Bigyan kami ng Oya Inoue. Anyway. But no, na Oya, na uh, Masayuki ito, being level-headed that he is, inamin niya na, okay, hindi pa natin, hindi natin deserve si na Okay, you need to get a new coach and maybe someone from the US. What am I trying to point here? He is the promoter. Alam mo, sa totoo lang, Erwin, yung mga bagay na yan, ang, ang, ang nag-ano talaga dyan, ang nag-aayos talaga nagsisikap talaga dapat yan ay yung manager mm -hmm. okay pero yung masayu kay ito ganun na lang ganun na lang ang malasakin niya kay General that he's stepping in he's trying mm -hmm. to help in that regard Nintindihan mo uh -huh. na he is willing to do those things para lang maging successful ang kanyang fighter yeah. okay? okay kasi right now they mm -hmm. invested heavily in General Casimiro eh mm -hmm. okay and and they're hoping to get a big modified against na Inoue to see some of those money back. And without that, it's gonna be hard. So pinakita dito, sinasabi ko, ako sinabi ko to sa treasure, sabi ko, Masayuki ito did a really great job because, you know, he proved that he's a level-headed guy. He's a thinking mm. promoter. Diba? Eh, kung ibang promoter yan, eh, wala. Eh, inedbat eh. Oo, oh, nalika na. Nalika dito, na Oya. Uh. oh, kaya mo ba itong humihingal na ito, itong dumuduwal uh. na ito? Oh, diba? Ganun sasabihin na ibang promoter. Mm. Hindi. But Masayuki ito is not that guy he is he, you know he's a thinking promoter he's level headed and ang kanyang paa ay nakaangkla sa realidad correct nasa re realidad kasi bilang promoter ang trabaho mo magpunta ng event mag come up with big shows and all that pero hindi naiintindihan ni Masayuki ito okay na hindi pa pwede hindi pa kaya and mm -hmm. now he is you know he's willing to go as far as you know going the extra mile To say na, okay General hanap tayo ng additional trainer. again hindi tatanggalin si coach Jason, Jason mm -hmm. oh that doesn't that, necessarily mean tatanggalin si coach Jason pero magdadagdag lang tayo ng trainer para naman bumalik ka sa dati mong laro I Na mean, agree Oo yun talaga yung isipin mo for a promoter to go extra mile para isipin yung kapakanan kasi kumbaga ito yung price fight price fighter ng uh, Treasure Boxing Promotion eh And uh nag-expect talaga ng itong si Masayuki ito that uh, General Casimero uh, must deliver uh, going papunta doon papunta doon kay Kenaoya andoya but the way things are happening parang hindi napakalayo napakalayo pa ng distansya And now he's doing this now uh October October nangyari yung laban are we going to be expecting like for, uh, next year uh, a fight with uh, uh, a lower lesser opponent Uh, dito kay General Casimero to look good. Kasi nga tulad nga sinabi mo, expected na itong si Yukinori Iguno eh, eh babalasahin lang talaga ni Cuadro Alas. But uh, hindi, hindi ganun yung nangyari. So nakakalungkot, ano? Uh, somehow, naging disaster yung hmm. uh, resulta. At tulad hmm. nga nung pinanggit mo, bro, uh, yung kanina, sorry, abalikan ko lang, yung sa international, <coughs> uh, nung press conference, uh, fight announcement, ang hirap hanapin. Uh, yung uh, detalye sa mga international, sa mga malalaking boxing websites. Uh, lumabas na lamang po nung nagkaroon na ng resulta sa laban. Yun na, lamang, yun na lang yung nakita natin doon. Pero uh, yun nga tulad yung sinabi ko, is it going pero, to be with the lesser opponent or pero, pero brother to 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 the credit of treasure boxing promotions we we give them credit too. ah mm -hmm. they did well naman sa japanese press oh oh yeah okay the, the fact na nakuha nila si Naoki fukuda na isa sa mga pinaka nire-respeto magaling na photographer sa buong mundo you mm -hmm. know that's a good thing it's just that internationally they weren't able to pick up any hit for this fight tatandaan mo last last may di ba trending oh. pa siya sa google diba sa google news highly searched siya kasi mga balita mm -hmm. talagang international media local media nagtulong tulung yeah. para ma-promote para mailagay itong sa balita to General Casimiro. they weren't able to do that but at least they were able to get you know not huge but at least they were able to get decent press naman for mm. ano for uh for this fight <clears throat> oh eh yung do you think uh, dito sa paparating na, na na next year definitely ano General Casimiro will go back uh, yes. babalik Uh, are we going to be expecting like a top 10 opponent or lesser talagang okay. opponent for him to make uh, look good dito Th that's sa… That's a very good question. That's a very good question. And actually, nagustuhan ko yung tanong mo. Kung kailan, when can we expect him back inside the ring? Ganto, if masayuki ito, gets his way, and we are looking at Janriel Casimero na magre-rebuild, then we're definitely looking at 2024. Diba? Mm -hmm. Hanap ka ng coach makahanap ka ng coach, magja-jive ba kayo? Baka hindi. Go to coach number two, go to coach number three, go to coach mm -hmm. number four. Ahanap ka ng strength and conditioning coach. Maybe they, they get a, net, a, separate nutritionist. I don't know. But it's gonna take time and it's gonna cost money to rebuild this guy. mm -hmm. And mind you, hindi natin kakampi ang oras dito. The guy is what? 34? 34. 13, turning 35 mm -hmm. next year i i don't know his birthday but of course turning 35 siya next year for for what i know kalaban natin ang oras dito Okay? Kung ikaw ay magre-rebuild, you have to do it as soon as you can. Okay? Kapag ka magre-rebuild ka, well, definitely, hindi mo agad makikita sa loob ng ring yan. Eh, nagre-rebuild nga. Eh, kung baga, mm. nagre-retool yung tao. Mm. Diba? Eh, kung, eh, kung gagawin lang uli nila to, kung ano ginagawa nila ngayon, eh, lumabang ka na kahit next week, ganun na rin yun. Oo. Oh. <laughs> diba? <laughs> Wala naman, um, walang kakaibad nung diba? nangyayari. Wala naman na Mm -hmm. o ano ba ngayon October o sige o lumabang ka sa November lumabang ka na sa si December kung ganun pa rin ang gusto nilang galawan hindi eh, pwede na silang lumaban ulit it's up to them if they wanna take the smarter the, the long path okay mm -hmm. the long path is and mind you very risky kasi nga nagkakaidot na si General is to retool the guy diba mm -hmm. hanap tayo ng trainer strength and conditioning coach Then there won't be another fight until next year but I'd rather have that I'd rather have that uh mm -hmm. Erwin na bigyan mo na matinong trainer na magagaling na trainer magdagdag ka ng tao sa team niya at ilaban mo sa top 10 ilaban mo you know kay kay Luis Neri basta if you can uh -oh. get him if you can get him in 100% ilaban mo confident ako tatalonin niya yan uh -oh. 'di ba Pero kung ganito lang din ang gagawin kunwari magti-TikTok TikTok ganyan Lumabang ka kahit kailan mo gusto kasi wala nang aasahan eh. Oh, Kaya, nga. Yun na yun. Yun na yun. Yun na yun. Tapusin mo na lang ang kontrata mo sa treasure boxing at that point kung gano'n ang uh, mangyanyari. Kung gano'n ang magiging decision. So nga. At uh, ito nga, si right now, definitely, itong mga taong to, eh, nagpapahinga at nagbabakasyon and they, they're enjoying. Pero I think, ano, Uh, kailangan talaga nilang mag-isip kung ano ba talaga yung magiging step yes. nila kasi wala nangyari yes. from India, uh, yes. and then uh, Yukinori Oguni parehas parang and, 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 mas and, and, lumala yes. pa ngayon and again guys itong mga bagay na to dinidetali ko lang para mas maintindihan ng mga nag-iisip diba dinidetali ko lang po We are not hating, we are not attacking General Casimiro kasi kung sa tingin nyo, inaatake namin si General Casimiro, pwede bang ina rin siya nung Masayuki ito? Pwede bang bias at hater lang din si Masayuki ito? Eh, bata niya. He wants the best for his fighter. He knows, he's a former world champion. He's been there, been there done that. And he knows what what are the the, the steps needed to be taken para mag-flourish uli yung kanyang fighter. Okay? Correct. So this is not an attack okay? Mm -hmm. But just, you know, a blow-by-blow -blow analysis, a blow-by-blow, -blow, you know, I I would say an educated opinion on what he can do moving forward. Mm -hmm. Diba? Kasi kung pati si sa ito, sasabihin nyo eh, na bias at hater din dahil sinasabi, kumuha ng bagong coach. Ewan ko, kung may bakanting room pa dun sa Mandalu, yun sa mental, <laughs> mag-check-in na po kayo. Uh -huh. Diba? Kasi hindi po ganun yun, okay? Hindi po ganun yun. We, we all want what's the best for Janriel kasi meron. Gustong gusto ko po yun para kay Janriel. Okay? But sabi ko nga, tough decisions have to be made. A lot of thinking, di ba? He has to do a lot of thinking and tough decisions have to be made. For him to, you know, to flourish. How many years does he have, guys? Yeah. Di ba? Gusto yeah. bang makita yung tao na ginagawa na lang stepping stone? Kasi kung ganun yung performance, sigurado ako pupulbusin siya ni Carl James Martin eh. ba? Diba? oh, mm -hmm. and, you know, sa ganun performance niya, I'm convinced. ba? Diba? But if we can somehow get not even 100%, you know, 80-90% ng old kasi meron, palagyan guys. Palagyan, oo. Oh. Palagyan. Ang galing nun siya, really. ba? Diba? Sa ngayon, yun muna, focus muna sila doon and we'll see. Malalaman natin kung anong mga next uh, steps ang gagawin ni John Okay, bago ako magtanong uli, bro. Kanina nag-post ako ng link dito sa atin sa si StreamYard. Ngayon, guys, sa so mga gusto magtanong uh, dito sa amin uh, directly kay JMC, uh, sa, kay JMC Asat, you can go ahead and click that link. You can go in, you can throw that question and then sasagutin namin yan. Sasagutin niya ni JMC Asat for you guys. Akit lamang po. Nandiyan dyan yung link. Nakapin sa ating YouTube, mga idol. At uh, pagpapatuloy natin. Pero ito, bro. Uh, balikan lang natin ano kasi meram uh, meron pang lumabas ng mga usap-usapan dito dahil uh, reason daw is nagkasakit daw <laughs> nagkasakit uh, so, na, na, nabanggit din ni coach Nonoy Neri was that somehow an excuse because of the performance <laughs> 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 Ang hirap eh, no? alam, uh, nyo na dyan. alam niyo uh, alam niyo guys Si Manny Pacquiao at one point in time sinabi niya when he fought Eric Morales in the first fight ha sinabi niya mm -hmm. may lagnat siya lumaban sa laban nung laban na yon. 'Di ba? Pero nakita mm -hmm. nyo naman yung ginawa nung Manny Pacquiao sa si Eric Morales sa first fight. He didn't win the fight. Mm. -hmm. You know, but he gave Eric Morales el. 'Di ba? Eh si Janel pag kanilagnat wala hanggang 2 rounds ang yung hangin. 2 rounds. 'Di diba? <laughs> ba? Kasi kasiraan din nila yon. Wag na nilang wag na nilang It's not a good thing to say, 'di ba? Your your performance speaks for itself. We the the people, especially his fans, they don't deserve excuses. What they deserve is for you to perform better in the next fight. And for you to perform better in the next fight, paano mo gagawin 'yun? Sinabi na natin kanina. I agree? Oh guys, 'yung mga gusto magtanong, ang gagawin namin ni Erwin ngayon, come up to the panel. And then, we will allow you to ask questions. Kung ayaw nyo, di wala kayo. Pero kami okay. willing kami mapag-usap ni Brother Erwin. Walang uh, problema. Ito nga, nababasa ko ibang mga ano eh. Pero, recently, ano, uh, dito sa papunta dito sa team uh, sa laban niya dito kay Uguni. Uh, si Jason Casimero was there. Uh, at uh, itong si Ray Uraiz. Ray Uraiz is, is also a friend of mine. However, doon na lamang siya nag-assist uh, sa Japan. Ngayon kumbaga yung entourage uh, nitong si John Real Casimero going dito sa Japan eh ang masasabi natin na talagang pumupukpok lang na nandoon lagi sa Japan is no other than Jason Casimero. Do you think uh yung mga ganitong mga bagay ba eh talagang uh, dapat na teka, i minimize muna mag-focus muna sila dito sa laban kasi pagdating doon kaliwat kanan yung interview, kaliwat kanan yung uh, pagpirma-pirma and I think dapat for me ah uh, Uh, magkaroon siya ng uh, tamang pamamahinga for him para preparado siya pagdating dun sa laban. Kaya lang yeah. talaga puro mm -hmm. ano eh. Mm -hmm. Alam mo, si Janriel, kaya yan minahal ng fans is because he's very approachable. Mm -hmm. Okay? He's not the one to turn down autographs, pictures. Mm -hmm. Diba? Mm -hmm. Very approachable kasi yung Janriel kasi meron. Pero, wala rin nawang masama kung pag fight week na, make the guy focus. Uh -huh. di ba hindi rin naman masama yun eh. Nas, nasa team na nila yan. Nasa team na nila yan kasi si Manny Pacquiao. di ba? His team makes a lot of effort para <laughs> para yeah. ilayo na siya sa mga fans kapag ka-fight week na. Eh wala eh, mapipigilan mo yung Manny Pacquiao yun eh. Uh -oh. Diba? She'll that's be gonna be hard. So, he always ends up you know, signing autographs, taking signing. pictures with fans anyway. But if you can at least limit his interaction sa ibang tao, then that wouldn't hurt. That wouldn't mm -hmm. hurt at all. If, in fact, if anything, that's gonna help. Oh, nga. Ito bro, meron tayong unang uh, umakyat dito, si Finn. Uh, gusto mong magtanong ni Brother Finn. Ito ay akit lang natin bro, hindi nakabukas yung uh, camera. Finn, ay, go good ahead. Evening. Uh, good evening po Jan. Ah, uh, sa good evening sir. Oh, nasa Qatar po ako eh. Pwede po ba magtanong kay Sir JM si Yasset? Uh, definitely. Go ahead. So, sir, sir JM, paano niyo po nasabi na yung version ngayon ni Chanriel Casimero ay pwedeng talunin ni Carl Hamis Martin. Paano naman po kung yung version ni Carl Ham Carl Hamis Martin yung lumaban sa kanya last fight? Mm -hmm. Okay. Alright, that's a good question. Well, first things first. When you talk about uh, Carl Hamis Martin, unang una may hangin. He's known yes. to actually have the stamina to go the distance. Okay, he can box. Okay, and you know, meron naman siyang uh, good punching power. Okay. Ngayon, bakit ko sinabing kaya niya ang talon ni Carl James Martin? Eh kasi nga, round 1 pa lang, pin, eh nakabuban na After round 1 pa lang, pagod na nga kasi yung Jean Riel. Okay? Pagod Apo. na nga. He, he cannot sir, afford that. Okay, sir. Kasi marami rin din po kasi bumati mm. ko si Carl James Martin nung last fight okay. niya. Na dahil hindi kilala yung kalaban niya, mm -hmm. parang umabot pa ng decision para ano, Yes, yes. Para, okay. okay. Yes, parang okay. hindi niya rin napakita yung ano yan yung yung ability niya doon sa mm -hmm. doon sa nakalabo That's a good man. question Finn. So Th ang ang akin lang po kasi sir uh, parang parang ano lang ang hindi naman po ano parang sa sinabi niyo pa ng version ni Cas ni Kasimero, parang hindi ko po malubos maiisip mm -hmm. na mm -hmm. na parang tatalunin lang siya ni Carlo Miss Martin. Mm -hmm. Pero okay. yung yung last fight ni Miss Martin, hindi naman siya ganun kagandahan din. Mm -hmm. Pero okay. sige. Pero natapos niya po ah. Naganda uh -huh. yes, yes. yeah. na yes. po natapos niya nanalo siya. Good po doon. Pero yung ang inis ko a lang. Good Bakit, okay. parang parang sa akin po kasi parang mm -hmm. hindi pa rin po kasi palag din si ano mm -hmm. si Carl sa version po mm -hmm. ni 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 Alas last okay. fight niya. Parang jano okay. okay, po para ila po inisip ko sorry po ah. Ah oh, okay, okay, yes. yes. That's, That that's a very good question, Finn. That's that's actually a very good question and I'm glad that you brought it up. Uh, uh sige, uh, sasagutin natin 'yan. Ano mo siya para uh, brother para yung next bakapila? Thank you so much, uh, Finn. Siga, kasi yeah. gano, bro, Finn, sasagutin namin 'yan. Ah, uh, uh, sasagutin, Finn. Uh, sasagutin uh, namin thank 'yan, you. Finn. thank you. Thank you, thank, thank you, you so Finn. Much. Okay, lagi natin kasi sinasabi, Finn, styles make fights. Okay? Now, titingnan mo yung huling uh, kalaban kasi ni Carl uh, James Martin. Ito pinag-uusapan lang na namin to ni Carl Hamesa. Ah was that yesterday or uh, a couple of days ago okay that guy has never been knocked out okay he has a very compact defense it's not easy to open him up it's not easy to land a clean punch okay sure he doesn't have all that power but you know he's fought at least decent opponents sa kanyang uh, yung boxing career so Carlos Martin nung sa laban na yon he has two options okay hmm. one yung option 1 na ginawa niya, ayun po yung nakita nyo. Keep throwing, keep punching, stay on the offensive, and then pile up points. In the end, after 10 runs, get the win. Ayun yung ginawa nung Carl James Martin. Now, people were looking for a knockout. Okay? And hindi kita masisi doon, Finn, eh. ba? Diba? You also wanted to see a knockout. I wanted to see a knockout. But, if he wanted to go to option 2 and take that route, kasi ang Finn, ang kailangan niyang gawin doon is he needs to allow the guy to open up. okay because with a very compact defense some a fighter that cannot be open so easy anong gawin ni Carl Martin? he needs to make the guy come forward and start punching open up and then land his counter punch okay that is a high risk uh that is a high risk um tactic that's gonna that's be a high tactic, risk yeah. play because why one he's you know he can get hurt and two he will allow the guy to pile up points. Naintindihan mm -hmm. mo? Kasi he will allow, you, you wouldn't want him to open up eh. Ang big payoff, kung ganun ang ginawa ni Carl ha, kung ganun ang ginawa ni Carl, ang payoff doon is if you let the guy open up, he lands the perfect shot, he lands a perfectly timed shot, tutupi. Pusimling uh -huh. tumupi yung ano. But if you are Carl James Martin and his team, is that something that you want? What's the point? Oh, at the end of the day, a win is a win. Okay? Right. So, he didn't get the knockout because he didn't want to take that risk. Why take that risk? You have unbeaten record and you are US-bound. Win. Okay? Mm. So, he didn't want none of that. Kasi pwede niya namang gawin yun eh. He could st stay on the ropes, let the guy open up, the guy will score points. But if he lands that perfect right hook, straight left, babagsak siguro. Pakuha niya. Pero, magiging dikit yung laban. In the end, baka matalo po siya sa scorecards. Yung naging approach ni Martin sa laban na yun, that was the safe approach. Okay? That was the very winnable approach in getting the win in that fight. Again, Finn, I love your question and I hope uh, I was able to make you understand. Again, styles make fights. Okay? Kasi Miro is gonna open up. Bakit siya magiging matatalo? Because he's gonna open up. And, again guys, ha, you have to remember yung keyword. Okay, yung keyword na sinabi ko, ang sabi ko, that version, that version, mm okay. -hmm. Casimiro, ibig ko sabihin, yung version na lumabang kay Oguni. Okay? Because that Casimiro is gonna open up and come round to, he's tired. Isipin nyo kung tinamatamaan siyang ganun that easy ni Oguni. Can you imagine si, patay nga yung reflexes ng Oguni. Can you imagine mm -hmm. a sharp, young Carl James Martin, by the way, who is a southpaw, with decent power, okay, good speed, and boxing speed. Can you imagine what he could have done? Di ba? So, again, keyword, that version. So, styles make fights and I hope I was able to answer your question, Vin. Maraming salamat na na. Ah, mar yun. maraming salamat, Vin. O nga, yung babalikan lang natin kasi itong si Uguni, uh, the first time na dinipensa niya yung title niya, no? was against the South po Si Iwasa. so, I can't imagine kung ano yung kayang gawin nitong si Carl James Martin against dito sa batang sa mamang ito sa coach na to no and also yung kalaban niya na itong si Oscar Dugue talagang so napaka napakakunat mm -hmm. napaka napakakunat napakakunat sobra sobra talaga he's that nakikita mo yung frustration kay Martin eh N mm -hmm. Nag usap kami ni Martin don't don't think na hindi ko sinabi kay Carl James ha he was trying his best to open up the guy but when you have a, a fighter Oscar Dugay who is so defensive minded and it's not so easy to open up the next thing you do is you you make him open up himself to create those angles to create those shots to create the window for a knockout mm -hmm. 'di ba Ngayon kung bababad si Martin ganun hihiayaan niya mangyari yon again there's a possibility of losing E ano kung hindi niya makuha yung knockout 'di ba how would diba, you know it's a 10 round fight hindi nga natin inakala na may hirapan si General dito eh mm -hmm. 'di ba eh paano kung ganun pa yung ginawang taktika, ganun diskarte pa yung ginawa ng Carl James Martin. He did what he needed to do to win. Mm. Sure, it may not be, you know, impressive, it, it's not spectacular, but it was enough to get a win against a guy na ganun ang style atop the ring. Uh, okay? Yeah, I hope I that agree. So, that yeah, at that point as well, ano, uh, credit din talaga sa Team Martin uh, pagdating dyan in preparation. They know na hindi nila kayang kunin to. They've adjusted and that is why humaba yung laban and Carl James Martin was able to uh, win by points a unanimous decision. Ito nagantay tayo at mukhang uh, ba? Uh, walang oh, mukhang walang ano. Ayo, uh, maket, nahiya ata. Okay. Oh, nga, si Finn uh, taga ano. Well, anyway. Ayun. Mm -mm. Okay. No problem. Nakom. If you do wanna ask your questions, then we can wrap this up then. Oo <laughs> uh, nga. Oo uh, nga. Eh, maraming salamat bro. Hindi na rin natin 'to patatagalin at uh, Uh, kung uh, maraming salamat nga pala sa mga nanood, sa mga nag-abot. Ay, ito, may tanong. Uh, Sir JM, how about... Ah, nasagot na pala ito. Wala, nasagot na yan. Uh, what do you think? Nasagot na ito. O si Winter. Na Baka gusto ni winter, winter sumali dito. Punta ka oh, dito, nga. Winter. Uh, Wala, ayaw ni Winter. Oo oh, nga, no, ayaw no na problem. ni Winter ata. eh. No problem. Oo oh, nga. Na-time anyway, na. Bata siya eh. <laughs> may pasok pa bukas. Baka oh. gagawa pa ng assignment yan. But anyway, bro. <laughs> Uh, ito, tingnan ko baka mamaya meron pang paabol ng dalawang tanong. Uh, naging uh, world champion na ba yan si Martin? Ah, ito may umakyat isa, bro. Uh, kunin natin 'to, huli si Jay. Jay, uh, ito paakyatin natin si Jay. Uh, throw your question and then uh, ibaba ka namin uli and then uh, we will be answering your question. Sige, Jay, akyat. Ito, bro. Uh, Go ahead. Mga, mga idol, question ko lang kasi lagi kong naririnig na natakot si na Oya inuwi kay Casimiro. Sa tingin nyo, natatakot ba talaga or wala lang siyang mapapala kay Casimiro? That's a good question, Jay. Sasagutin na namin niya ni, uh, ni uh, Bro JM. Thank you very much. Maraming salamat, Bro, for, uh, sa pag dito. Thank you, ha. Sagutin namin Thank yan. Thank you po. Thank you, Jay. Alam mo kasi, Jay, yung tanong na yan, just ko, di ko na, alam mo sa totoo lang, By the way guys, subscribe din guys sa channel ko sa Sparring Sessions by James Yansat. Kasi ayan pong tanong na yan, ilang beses ko na po na sagot naman to be fair. But as courtesy kay Jay na, you know, he took the time to ask this question. <laughs> okay. To cut it short, hindi. Hindi naman takot si Naoya. Unang-una, -una, ba, no. why would he why would he agree to fight General Casimiro back in 2020 kung takot siya? Okay, unfortunately, unfortunately, hindi na tuloy laban yun kasi nga, nasa kalagitnaan tayo ng, you know, COVID-19 pandemic. pandemic. Yeah. Ano po ba ang basihan kapag sinasabi, kasi ang nakikita ko gato, sinasabi takot si Casimero, oh, uh, sorry, si, si Naoya Inoue, kasi ayaw lumaban. Bakit ayaw lumaban? Kasi hinahamon. Kasi it does boxing doesn't work that way. Natatandaan si Jonas Sultan, hinahamon ng rematch si Janriel. Diba? Hinahamon uh, Tingnan niyo po sa channel ko. Tingnan niyo doon sa shorts. Sinahamon. si sinasabi ni Jonas Sultan, bibig, ba, diba? mag-rematch tayo. Tapusin natin to. Iisipin mo. Kung tutusin, may dahilan naman si Janriel kasi para matakot kay Jonas Sultan. itinalo eh, niya na yun eh. Uh, tinalo niya na si Janriel. Pero sasabihin ko po ba, na takot si General Casimir sa isang Jonas Sultan. Hell no! Hindi po siya takot kay Jonas uh, Sultan. Kasi this is boxing, no? Boxing is a business to me it's even more of a business than a sport so the yeah. fight has to make sense okay so sa the case sa case po ni General Casimero no anyway, eh, sinabi ko na po kanina yung last fight niya it's a combination of a showcase and audition nagfail po tayo doon Diba? if how yeah. do we even lure the guy to fight him it has to make sense Diba? ba para para magkaroon ng laban nagkaroon sana siya ng chance sa 118 pounds isipin nyo yeah. guys Si Paul Butler nga nakakuha eh dahil lang sa meron siyang belt. Kung inalagaan yeah. lang sana ni General Casimiro, kaya-kanya naman talon si General Casimiro. Eh. Diba eh? Alam na natin yung nangyari. Yung Sona and all, kung hawak niya pa rin sana yung belt na yun, nakapaglaban na sila. Eh. He had yeah. two missed chances po kay, kay Naoya Inoue. Eh. Di ba? He had two missed chances. Tapos ngayon, sasabihin niya, eh, after that performance, kayo na po sabi, deserve pa rin po ba? Di ba? hindi hindi po talaga it just doesn't make any sense. Bibigyan ko po kayo ng example ha. Hmm. Ah. Ito kilala po natin tong lahat. Okay? Manny Pacquiao, Floyd Mayweather. Ilang taon po 'yan? Kilala niyo si Amir Khan? Yung kapag sinampal mo sa panga, na nakakatulog. Nakakatulog. Oo. Oh, 'Yon, 'yon yung Amir Khan na 'yon. Si Amir Khan po, ilang taon nagmamakaawa. Kay Floyd Mayweather at kay Manny Pacquiao, labanan mo ko, labanan mo ko. Eh kasi nandun yung pere. Ganun din naman yung sa si Naoya Inoue. Again, it's the Naoya Inoue sweepstakes. Yung Amir ilang ilang taon nagmamakawa, labanan nyo ako, labanan nyo ako, gusto ko kayo labanan. Eh hindi si, siya pinapatulan ni Pacquiao. Hmm. Hindi siya pinapatulan ni Floyd Mayweather. O eh, sabihin ba natin? Diyos ko, matatakot ba si Manny sa ganong fighter? Hmm. O, e-jobbing eh, ni Manny yun luluhod yun eh. Luluhod. Diba? Nakapangapang eh. Uh -oh. Sabi mo eto pang nakakatawa dyan, guys. Sa Twitter, pinaglaruan pa siya ni, ano, pinaglaruan pa siya ni Floyd Mayweather. nag nagpa-poll si Floyd Mayweather Jr. Kung sino dito sa mga pangalan na ito ang may pinaka maraming boto, bibigyan ko ng laban. Papalabanin ko sa akin. Nakakuha si Amir Hindi hmm. pa rin labanan si Marcos Maidano. Si Marcos Maidano. <laughs> Kasi nga wala nung mapapala sa kanya si Floyd eh. di Diba? I mean, come on. To put it bluntly, if you fight someone like Amir Khan, if you're Manny Pacquiao, if you beat Amir Khan, you are the shit who beat Amir Khan. <laughs> diba? If you lose to Amir Khan, you are the shit who lost to Amir Khan. There's, there's no payoff. There's no payoff. Why? Fights have to make sense guys. And ngayon, a fight between Jan Riel Casimero and Naoya Inoue, unfortunately, does it make sense? Hopefully, ma-rectify ng kanyang team niya, ng kanyang handlers moving forward mm. para ma-elevate ulit yung pangalan niya. Sa ngayon, guys, wala talaga. Wala. Malayo. Zero. Malayo, yung malayo. Yeah. Ito, okay. nandirin sa Winter TV. Winter! Nako, okay. yoko yan! Yoko na! <laughs> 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 good, good evening, no, brothers, sportsman. Good evening, Sir JM. So, yeah, okay. ask ko lang po pala to Sir JM kasi ito mga nakaraang mga performance sa Sam Goodman is may, masyado akong interesado doon sa bata na taga Australia. Talagang since that um laban kay Ilorde, medyo sinubaybayan mm. ko na tong Sam Goodman na to and impressive performance against Alim, upsetting Rais Alim tapos ito na namang nakaraang mm. oh, laro. Naman. Mm -hmm. Tinalo naman niya yung former world title challenger na si Flores. Mm. So, ito sir JM. Do you think um yung past performance ni General Casimero is kakayanin ba yung Sam Goodman? Hindi. Hindi talaga. Sam Goodman has the stamina to go the distance and uh -huh. he's very fundamentally sound. Correct. Again, guys, kung pagbabasihan kasi natin yung talagang last performance na ni Janrell, it will be hard to come up with names na tatalunin niya sa ganung performance. Okay, maybe we get him a four rounder, tatalunin yeah. niya siguro. But don't mix him with these names. pagmuna muna natin siya isama doon sa, you know, Carl James Martin, Sam Goodman, hindi. Kasi even even uh, 100% Casimiro, 'di ba? Can be given a good fight by Sam Goodman kasi he's fundamentally sound. Okay? So wag muna 'yan wag muna yan. Kasi, di ba, he will throw and miss against this guy. The guy can take a punch. Nakita natin, mm. di ba? I mean, I don't think he's fought anyone who hits as hard as General Casimero. But, let's not, again, Winter, di ka ba nagtataka kung kaya niyang sagasaan yung mga ganyang mga fighter? Eh, di sana yan yung mga binibigay ng treasure boxing ngayon. Mm. Di ba? Eh, di, nakita nga ng treasury eh. After nang itumba, nakita nga nila where General Casimiro is at at this point of his career. Kaya nga, 12 rounds, ibinababa, ibinabasa 10 rounds kasi nga napagod. ba? Diba? Kung sobrang ganda pala ng pinapakita ni General Casimiro, ba't hindi nyo ilagay dyan sa mga fighter na yan? There's a reason why. Kasi nga, na <laughs> napang-usapan na nga natin, ayan ang mga dahilan. ba? Diba? Ay ngayon, for all we know, baka 8 rounds yung susunod. Eh, hindi niya maitawid <laughs> ng 10 rounds eh. ba? Diba? Kung if you, if they will keep doing it their way, mm -hmm. 'di ba? For all we know, baka 8 rounds na, 'di ba? Mm -hmm. Kasi kung kaya niya pala 'tong mga World Rated Fighters na ito, eh sino ba namang gusto magtiyaga kay Boxing Coach Ugoni? Ugoni. papala niya 'yon. 'Di ba? Has nothing to gain doon sa laban na 'yon, and yet, you know, since yes, it was I supposed did. to be a showcase and, a, a, and an audition, they did it. It was a high-risk move that talaga namang hindi nag-pay off. hindi nag-pay off. Unfortunately, hindi talaga nag-pay off on all angles sayang sayang so again guys when when we're being asked with these questions again we're talking about the last version of Casimero that we've mm -hmm. seen mm Okay, we're not looking at the overall. Kasi kung sasabihin naman natin, paano kung yung Casimero na lumaban kay Nangitumbo ang ilaban naman kay Carl James Martin? Di ba? Eh, of course, ayun, hindi, hindi na natin pwedeng sabihin na, oh, ayan, yeah, pupulbusin lang ni Martin. Di ba? Eh, kasi ayun, mm -hmm. papalag talaga yun, even though nag-gas out. Di ba? Again, we're talking about his last performance. Sabi nga ni Atty. Ed Tuldino, hihiram ako ng uh, linya sa partner ko. At this point of his career, si General Casimiro po ay blow hot blow cold. Hindi po natin alam kung anong klaseng uh, General Casimiro ang lalabas. Eh, eh unfortunately, yung mga lumalabas ay eh, not so commendable lately. Hmm. All right. Oh, uh, May yes, follow-up question ka? Wala na, Sir JM. Thank you, brother. Terima thank, ah, thank you. Thank you. Thank okay. you. bro. Ito, last. Last. Um, uh, okay. Kunin natin to. Si sige, KO brother, Trip. Keep, keep them going. If they want to ask questions, ah, maybe sige, sure, tayo, sure, tayo, sure. Sure. Okay, walang problema. Ito, KO <laughs> Trip, brother. Akyat, kumusta? Kumusta? Uh, Maganda KO yung trip? may naka-video baka ma ma, uh -oh. ma tayo eh. Ah, tayo nga eh. Kailan natin. <laughs> ayo trip natin. Mm, kayo trip? Para na wala. Naka, Hello brother. Yeah, naka... uh, brother. Good, good evening, sir. Uh, yes, uh, good evening, sir JM and to sir Sports Wanda. Good evening po, gabi, sir. Uh, uh, I have a question lang <coughs> kasi yung sinabi kasi ni ni ni, ni Quadro Alas, yung pagkatapos ng laban nila. Apa. Ni ni ano ni Oguni is uh, plano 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 nila ng team niya is yung next fight sa America daw. Napa apa. So kung kayo po yung masusunod, let's say example lang. Sino yung sa tingin yung magandang uh, kalaban ni Casimero? Mm -hmm. Pag sa Amerika, siya lalaban ulit. Mhm. Brother uh, KO Trip, thank you very much sa question mo. Hindi, no? Hindi allow ah, natin sige sila ng isang Sige. Oo, oh, allow natin sila ng follow. Kasi po ngayon Sir KO Trip Uh, wala po akong, hindi po dapat niya pinofocus kung kailan, saan at sino eh. Sa tingin ko po, ang kailangan niya talagang focus ngayon, ibalik niya yung dating Casimero. Kahit 80% lang po nung dating Casimero, sinasabi ko po sa inyo, napakadami pa rin sasagasaan yan. Dami pa rin sasagasaan. Kung maibabalik niya yung dating Casimero, if he's going to fight the US, sinabi ko po kanina, I would love to see him against Luis Neri. At ako po talaga, kumbinsito okay. tatalunin niya po yun eh. Nakita niya yung performance ni Luis Neri kay Saludar? and you tell me how how Casimiro is not gonna beat that guy. He's pupulbusin niya 'yon. Kayang-kaya niya 'yon. Pero sa pinapakita ngayon ni Janel Casimiro, tama naman yung sinasabi po ni Masayuki ito. Focus ka muna, rebuild muna tayo. Huwag muna tayo tumingin ng pecha, huwag muna tayo tumingin ng pangalan. I-rebuild muna natin yung tao. And then, if, if they, kung mapag na nila na gano'n, na magre-rebuild sila, then we start looking for names. If, kung pagpapatuloy lang po nila yung ginagawa nila ngayon eh di kahit sino na lang kahit 8 rounds 10 rounds ganun na lang kahit saan sana dito sa Pilipinas para mapanood ng maraming kababayan natin ng live di ba up question hey, bro kayo trip okay, uh, okay. yes ah uh, yung up ko lang is a uh, tama tama naman talaga na dapat uh, mag-focus muna si John Riel yung ibalik niya muna yung dati niyang lakas yung conditioning aba, aba. niya Uh -huh. Kaya, ang tingin ko talaga Yung problema dito No open sa mga Diehard fans ni, ano Ni Casimero Actually I'm also a fan uh, Dapat talaga uh, Mag step, step aside siya no? Si yung kapatid niya uh -huh. Tapos kukuha sila ng Yung legit talaga na Conditioning coach uh -huh. Para may balik niya Yung ano niya yeah. Yung endurance hey, niya Yung stamina niya yeah, for... So okay, yun trip, lang po eh... Ayun. May follow up question ka Or okay na So yun lang po uh, Ayun. Thank you Thank you. Maraming salamat din, sir, sa pag-akyat. Thank you. Salamat Magandang po. gabi sa iyo. Sinabi rin naman po ni ano yon uh, sinabi rin naman po ni Coach Nonoy Neri na para po sa ikabubuti ng, ni Casimiro, kakabuti niya, kakabuti pa nga po ng pamilya niya. Hindi naman po kabawasan sa pagkataon ni Coach Jason kung mm hahayaan -hmm. niya magpasok ng isa pang tao na makakadagdag ng experience, ng talino po sa training camp. Okay naman po yun. Wala lang po. Kung hindi naman po mamasamain yun at magiging open-minded yung team, wala pong masama doon. Wala Alright. pong masama doon. Mm -mm. Uh, so, ako rin po agree ako, magdagdag siya. Kung, hindi, again, hindi po natin sinasabi dito na tanggalin si Coach Jason. Magdagdag lang po at the very least, magdagdag lang po. Okay. Ito bro, last uh, yeah. napaakitin natin dito si Paeng. Bro, magandang gabi sa'yo bro Paeng. hello. Good evening, ano, Sir JM and... Hello po. Sports Good evening Manda. po. Hello. Ah, Uh, in relation lang to doon sa ano, sa last na nagtanong. Okay. Um, tanong ko lang sa age ba ni Casimero, kaya pa ba niya ibalik yung 100% na Casimero nung fight niya against uh, Tete and Duke okay. Then yung okay. second siguro uh, sa age ba niya kaya pa ba niya mag-improve doon sa fight niya doon sa dalawa na yun? Paing ang ganda ng question mo. Maraming salamat. Ito, ito yung mga masarap na usapan eh. Ito yung mga question na ang sarap sagutin kasi ito yung mga question na talaga nag-iisip ng tanong. Very good. Okay, titingnan natin yung ed edad ni General ngayon. He's 34 years old. Kung napansin mo kanina, Paeng, sinabi ko na kung maibalik man lang niya yung 80% ng tunay niyang abilidad, payag na ako kasi marami siyang tatalunin that way. Kaya ako sinasabi yun, Paeng, kasi malaki po ang posibilidad na hindi na. Kasi po, ganto, hindi lang po kasi sa training 'yan eh. Hindi lang po sa training 'yan, hindi lang basta sa strength and conditioning coach. Okay, magda ka ng taon sa iyong edad, tumatanda ka. nag adjust din po dapat 'yung training mo. Okay? okay? Pangalawa, and more importantly, ano ba ang ginagawa mo pag wala kang laban? Correct. Paano mo ba inaalagaan ang okay. iyong pangangatawan? Ikaw ba nagiinom nag ng Coke? Ikaw ba nagiinom ng alak? Ikaw ba ay naninigarilyo? Kung ano-ano, hindi ko po alam kung ginagawa yun ni Janrella okay? Pero hindi po natin niya malalaman hanggat subukan natin eh. Diba? Kung mababalik niya po yung dating strength and conditioning niya, yung talagang prime kasi meron nakita natin na nangaharabas yung humarabas kay Tete. Kasi ako, para sa akin po, yun ang best performance niya eh. That's the best that he's look yung humarabas kay Duke Micah. Hmm. Honestly po, may malaking posibilidad na hindi na. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na world class si jaren, hindi ibig sabihin nun, hindi niya natatalonin yung mga malaking pangalan. Posible pa rin. Pero at 34 years old, going 35. Brother, paki-check nga kailan bang magte-35 si ano? Ito, ito, check si Jan, kanina pa natin pinag-uusapan. Ito, si check of February 13. Oh, February, going 35 next uh, February pala, 'di ba? It will take time to rebuild. He will have hmm. he will have to reset his system po eh. Hindi po napakadali. Kumbaga po sa computer, nag nag ka para maibalik yung dati may chance na maibalik niya yung dating Casimiro. Pero honestly po, sa tingin ko, honest opinion po, mas malaki po yung chance na hindi na given his age and his probable lifestyle between fights. Okay. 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 Yan din po yung ano, uh, parang take ko doon sa last fight niya. Actually, nagulat nga rin ako. First okay. round okay. pa lang parang... Yeah, parang first round pa okay. lang. Yeah, napapagod na parang umuubo-ubo na siya. Mm. -hmm. Salamat so, eh, eh. uh, po. Ayun, opo. Maraming, maraming salamat. Maraming salamat pa ingat at uh, magandang gabi sa iyo. Thank you very much opo. sa pagkakit. Maraming salamat Lahat tayo, po. salamat pa Lahat tayo, guys, inakala natin mananalo si General Lahat tayo, ginusto siyang manalo doon. Pero yung nakita natin, may, may, lahat tayo may may utak at isip. Nakita natin, yung nakita natin eh. Mm. -hmm. Diba hindi tayo we don't we don't uh, live in the world of make believe. Mm -hmm. Okay? Again, sabihin niyo man pong analyst ako, hindi niyo po kailangan maging analyst para makita yung nakita ko. <laughs> hindi po. nakita na maraming tao. Kita <laughs> po na maraming tao at mm -hmm. hindi yun pang aasar at ah, hindi yeah, po panlalait kay General Casimiro. Mm -hmm. Yun lang po talaga yung totoo na kailangan po may mga adjustment na mangyari. Brother, tuloy mo lang ha? kung meron ah, pa. Okay, meron pa. Bigyan natin Eto. na nag-enjoy pa tayo okay, mga bro. Ito uh, si Jay, bro Jay. Kamusta magandang gabi sa iyo? <laughs> idol, oh, may Shout. Shout. Shout question yan. na ako last na lang. Uh, <laughs> uh, may camera na, may camera na sorry. <laughs> uh, ano, you... naglabas siya ng camera kanina. Ah, uh, okay. Uh, okay you... uh, idol, ang question ko is do you think nasa prime po ba si Casimiro? Yan ay palo. Hindi. Wala. Kaya nga natin siya gustong ibalik sa ibalik kang kahit 80%. Nakita niyo po ba yung kalakasan ng Casimero? 'Di ba? Isipin niyo po yung peak Casimero, prime Casimero. Isipin niyo po yung sinusubukan niyang gawin kay Ogoni, ginawa niya kay Duke Mika. 'Di ba? Hindi naman hiningal eh. Pagkapunta ng corner, hindi naman nagdudual. Nag ang ginawa, nabitin pa nag one hand push up nag pa. Nag one hand push up pa. Kasi nga po hisa na decline, hindi po natin pwedeng ano 'yan. Uh, kaya nga po natin siya gustong ibalik sa kanyang ano, sa magandang form. Kasi hindi po, hindi po talaga. And kaya po natin sinasabi na yung mga likes of Carl Hamis Martin, kaya na siyang talunin. Kasi, honestly, at this point, kung ganyan, ganyan po ang papakita niya, wag naman sana ha. Gagawin siyang stepping stone. Gagawin po siyang stepping stone. Kahit sabi niya na wag na po si Carl Hamis Martin, kung nagiinit kayo kay Carl Hamis Martin, wag na siya kahit ibang boxer, pwede po siya gaw gawing stepping stone sa so, ganyang pinapakita niya. And we don't want that for kasi Casimiro po. Ayaw po natin yun para sa kanya. Ayun. Uh, Jay, may follow-up question ka? Okay na po, mga idol, salamat po. Okay. Ayun, salamat, Jay. Po. Salamat, magandang salamat gabi. Po. Ayun, talagang sobrang interesado sila. no. At uh, malino naman na nakita rin nila kung ano yung uh, nakita natin. Which, of course, hindi naman natay nagbibigay lamang po ng uh, opinion at uh, mga bagay-bagay na namasid natin doon sa laban mm -hmm. at uh, alam naman natin na mag-improve at mag develop to so hopefully mm -hmm. ano with the new mm -hmm. trainer with the, uh makakuhan ng strength and conditioning coach and nutritionist mm -hmm. kahit pa paano eh maibalik man lang 'yung 80% kasi meron na uh, mga harabas ano mm -hmm. malaking Yeah bagay. po kung kayo po ay magbibigay ng uh, edukadong opinion, kailangan po may referensya kayo. ba? Diba? Kaya ikukumpara po natin yung mga previous performances, previous conditioning niya. Kasi pwede ko po sabihin ngayon, si, si, si Casimero, kayang mag-15 rounds eh. Anong referensya ko? Alam nga namang hmm. i ko yung laban niya kay Oguni. Kay nang itong ba, eh, nakita nga po natin eh, pagod na pagod siya doon. ba? Diba? So kailangan po ganun. Correct. As uh, ito, ah uh, last call natin. Mukhang uh, wala na atang gustong umakyat. <laughs> mm -hmm. Sige po, kung tapos na po kayo, ako I have until 9:30 pero kung wala na pong gustong magtanong uh, sa amin ni Brother Erwin, then we can wrap this up po. Ayun, bro. Thank you very much at uh, nakasama kita rito sa Sports Manda. <laughs> Sayang nga lang hindi sumabay ito sa channel mo. At uh, sana ulitin ako maraming mga napakagandang laban. Pero ito pasadahan lang natin sa glit, bro. Uh, paparating Jerwin ng versus Takuma in uh, oh, Takuma uh, hmm. Ano masasabi hmm. mo rito? Eh kung sa galing at galing lang, malaking galing si Jerwin. Oo. Oh. <laughs> sa sa Takuma, but he's going, you know, this fight, it this fight would boil down on how he approaches it. Kasi I have a feeling na Jerwin would be on the attack in this fight. Hmm. Kasi alam natin walang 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 bigat na suntok ni Takuma. He's he's uh -huh. going to Though sometimes he likes to attack too, but mm. you know, this is going to be a, a way different level. No, Jerwin ang kahasa na mo. So, I think Jerwin will be on the offensive in this fight. I think Jerwin is uh, more effective from what I've seen from him throughout the years. Kung he's going to be a counter puncher, a boxer type. Mm. So, you know, this is very interesting. Kasi, if it goes the distance, diba, and he's in Japan against Takuma, in a way. then pwede tayong <laughs> maisakan doon. <laughs> diba? Maisakan doon. Oo, oo, So, I think Jerwin uh, is, is in tip-top shape for this fight. Unang-una, makakapag-recover siya ng maayos given hmm. na wala na nung 10-pound stipulation na talaga nagpapahirap sa kanya uh -oh. nung IBF uh, super World Super Flyweight Championship. So, Correcto, very grabe. interesting and hopefully, makapunta ako doon sa, sa laban niya. Oo nga, sa so Japan lang. Pero on November 4, bro. Ay, yan. Oo, o, isa yan. pa yan. Very interesting eh ng mga ano yung Kenneth Lubert tsaka ano Edward Heno. <laughs> Oo, mm -hmm. naku, ang ganda, ang ganda as good as it gets dito sa local sa sa uh Philippine boxing no. Uh, yung laban na yun, It's not every day that we get a real int interesting intriguing fight between two Filipino fighters. Credit kay sa king uh, kaibigan and uh, business partner si Jerry Peñalosa sa pagbuo ng card na ito kasi oh. si Jerry baliw sa mga ganyan eh dati nag Akala mo dati nagpa-event yan sa Mandaluyong, brother. Si Abe Concepcion, tsaka si Aiden Sonsona. Yun nga lang, nauwi sa no contest kasi na headbutt eh. Uh -huh. Pero that's the kind of fights he likes to, ano eh. He like to put up eh. So, credit. Credit sa kaibigan natin uh -huh. si Jerry Pinalosa. Uh, guys, sa mga gustong uh, makapanood ng laban, uh, mangyari ito sa Gentry. I don't yes. have the exact details kung saan, kung saan yung lugar, but definitely, i-announce uh, po yan ipopost natin sa ating YouTube and Facebook page para sa mga gusto makapanood ng umaatikabong bakbakan. Nako, napakaganda to. Magpupunta kami doon. Kita-kits tayo yes. dun, <laughs> yes. don doon, bro. yes, doon. Ganda laban nun, guys. Ganda laban If you're a boxing nun. fan and you like boxing, you have to be there. It's gonna be a, a real, a really good fight. I promise you. Definitely. oh, bro. At uh, medyo ginagabi na tayo. Time check, 9.23. Maraming salamat sa mga nanood, nagkomento, uh, nagtanong at umakyat dito. And of course, Sportsmanda, maraming salamat. bro, JM, si Yasat, sa napakagandang balik taktakan dito. And hopefully, sa susunod uli, marami pa tayong mga paparating na laban. Mm -hmm. yes, yes. Thank you guys. Thank you, uh, Erwin, for having me. Ay, maraming salamat, bro. Magandang gabi sa lahat. God bless sa inyo.